Yun na nga guys, dumating na tayo dito sa may Niverville Community Resource and Recreation Center. At dito ay makikipagkaisa tayo ngayon sa activity ng mga kapatid ng Iglesia ni Cristo dito sa distrito ng Manitoba, Canada, para sa basketball at volleyball. Kaya tara guys, samahan nyo kami at makikita natin yung mga iba't ibang lokal na magpa-participate ngayon at naghanda para dito sa Unity Games na isinasagawa ng Iglesia ni Cristo sa bawat distrito, na kung saan ay kasama ang mga lokal na nasa loob ng distrito at ipinapakita ng mga kapatid dito yung totoong pag-iibigang magkakapatid sa paraan na naglalaro sila pero hindi nagsasakitan kundi nagbibigayan, at ipinapakita nila yung kanilang masayang pakikipagkaisa. Meron din yung mga dito, mga pamilya ay nagkakaroon sila ng time na mag-bonding at ganun din siyempre yan. At kahit na anong lokal ka, pwede kang makihalubilo at humingi ng pagkain. So may mga kapatid na kahit sino yung mga dumaan na mga kapatid ay pwede nilang bigyan ng pagkain. So first day ng first day ng Unity Games ngayon ay May 18, 2025. Kasama natin ang buong pamilya, ang mga kaibigan natin sa lokal, ang mga kapatid na may mga talento sa sports, sa basketball at volleyball. Kaya salamat sa panonood. Nandito tayo ngayon sa Niverville, Manitoba. So mula sa Notre Dame de Lourdes ay 1.5 oras ang binahe namin. At makikita nyo na nga guys, ay marami ng kapatid ang mga dumating. Ayan o. Are you sure? You don't know? France. Hello! Ito na. Lalaban tayo ng ngayon, ng badminton. Kahit basketball lang at saka volleyball. Daddy, huwag ka na ha. Huwag ka na Makikita mo kung paano ako gumulong. Daddy, please. Huwag kang masyadong Kailangan balakas yung nyo ha. Sigaw nyo pag sumablay ha. Ano ba yan, mami? Local of Rothwell! Sino yan? Oy, kita nyo. Ay, parang Local of Rothwell! Local of Rothwell! Basketball or viewing?
So yun muna ang ating video guys. Para sa ating first part ng Unity Games. Pauwi na tayo!